nakaila ani. Kisay nakaila ani guys, gimingaw na ba mo ani? Siguro wala mo kabalog unsa ni siya no. Sa mga Bisaya or mga Surigao non kaila mo ani. Mao ni ang isa sa atong seaweeds, simus o gitawag na tong guso. Kisay gimingaw ani diri sa USA. Gimingaw na mo ani, ako po gimingaw na ko ani guys. Kuman mag-Surigao non ako kay kining guso didto lang ni nako nakaon sa Surigao. Nagpuyo ako sa Cagayan pero wala nako ni siya nakita dito sa Cagayan, pero sa Surigao daghan ni kaayo dito. So karon mag-Surigao nun ko, I try myself nga Surigao nun kay dugay nako diri sa Amerika. Nangita talaga ko aning guso guys. Grabe talaga ang guso guys. Nakamiss talaga ang guso. So ayan, naghanap ako ng paraan. So nakita ko siya guys doon sa guess kung saan ko siya nakita. I-comments niyo yan below. Ibigay ko na lang sa inyo guys. Nakita ko siya sa Amazon. So I'm so happy guys na nakita na ako ning dried simus or guso guys. So today magawa ako ng kinilaw na guso. Kaway-kaway sa mga Surigaonon dyan o sa mga Bisaya nga gimingaw na ani guys. Mingaw na aning seaweeds or guso. So magawa ko guso guys. Mag-Surigao-non ako para sa mga Surigao-non nga proud kami Surigao-non. Uno man ba dya ini kuman magkinilaw ako nan guso. Maglisod na ako ng ng Surigao-non, pero pag may kauban ka kasi guys, kung may kauban ka na Surigao-non, pag permintinin mo kauban, pwede bilis mong adapt agad ng ating language or dialect. Pero pag ikaw lang mag-isa, mahirap kasi, lalo na matagal na ko diri sa guys sa Amerika. So kuman today mag-Surigao-non ako since dito lang ni nako nakaon ang gusto sa Surigao. So proud taga Surigao-non uno man injo tagbuhat didon. So ipakita na nako sa inyo guys kung paano ito maging live ulit. So hamok didon sa sa Surigao. Mag-Surigao muna ako guys. Okay, hamok ini sa Surigao. Hamok ini sa Surigao. So mag-drive kayo guys. Napakamahal. Ini ba aran ka mahal dinhi sa sa Amerika. Isang pound. So in other words, below half kilo guys. Guys, $20, 1,000 pesos. More than 1,000 pesos na dyan sa Pilipinas. Grabe. Less than half kilo siya guys. $20 ang isang pakiti. So, uno man ba dyan? Mag-Surigao nun di ako ini. So, $20 now. More than $20 after tax na siya guys. $20 ito. So, maghimo na ako nan kinilaw na guso. So, ang direction diri guys is ipahumol nimo nan tubig 24 to 48 hours guys. So, pwede na nato nan himuon nan kinilaw. So, kini siya guys since dried. So, gahi talaga siya guys. So, ipakita ko sa inyo kung gaano talaga siya katigas. Ayun guys. So, ganito siya guys. Ang tigas. Grabe talaga guys ang tigas oh. Para siyang rubber. Ganito pala ang ginagawa guys. Ini ba dyan ang tagawa ng mga chinilas? Kay amoy chinilas. Amoy chinilas talaga guys. Ay yung guso na dried. Inin. Guso na dried. Amoy chinilas. So, amoy nan guma. So, maod ay itong tagawa ng chinilas iton inin badya dili day iton ini badya ang tagawa ng chinilas guys na gusto. So ipakita na nako sa inyo guys kung unsaon na mo paghimo nin patubuon or sana
pahimong alive ulit kasi gi-dried man siya. So, ito na. Tingnan nyo guys. Ini na everyone, ton tag humula na ko na ano, na guso. So, ayan ang mukha niya guys. Ayan. So, before ko siya hinumulan guys, taghumulan ng tubig, I rinse it out first kasi, ano, parang daming balas. May mga balas-balas kasi siya guys, kasi alam mo na, galing sa dagat. So, ito na siya guys, mang 17 hours na nako siyang ano, taghumulan nako si dyan ng ano, tubig, na tugnaw na tubig guys. Yung regular na tubig natin guys, yung taghumulan nako si dyan doon. I-rinse na natin siya, pwede na natin siyang ano, gawin ng kinilaw. So, i-rinse natin ng tubig. Yun na siyang mukha na niya guys. Lumalaki na siya. Kanina diba ang tigas, para siyang ano, yung pinakita ko, para siyang, so ayun ang mukha na niya guys, lumalaki na siya. At saka naging ano na siya din, ano ba yun, humok na siya guys, humok na, naging humok na siya. Mostly sa doon sa ano, sa Surigao, inin gusto na mo is color green, ini is brown. So mayroon din brown at saka green. So ini is brown siya guys. Ayan, yan ang gusto. Ang mga ingredients natin na kailangan guys ay kailangan natin ng sibuyas, and then saka sibuyas na dahunan, at saka ano, ginger, at saka tomato, and then magic sarap guys. Ugasan ng maayos guys, kasi yung ano yan, yung nasa dagat. Tapos na natin siyang i-rinse. So, i-cut na natin siya. Ganito lang siya mag-cut guys. Ayan yung ano, kita niyo yung para siyang ano, tray. Ganyan guys. So, i-cut natin. I-cut. Is yun. Ito, malaki din guys. O, ayan. Yun. Gusto. Gusto pa mo. Ayan. Picture muna tayo guys. So, ayun. Amok ini mamaya na ano, mahimo na to. Nan, ano, nan gusto na kinilaw. Ito, ang laki guys. O, ayan, ang laki guys talaga. Grabe, ang laki. Ayun. Ang laki ng gusto guys. Grabe. Inin Surigao nun talaga guys. Ning mga Bisaya, maghanap talaga ng ano, ng kanalakihan guys. Kaway-kaway mga Surigao nun. Ayun, kaon na punta ini nan ano, nan guso. Grabe ang guso guys, dami. Dami guys. Oh, guso pa more. Ayan guys, yan ang guso natin. So hiwa-hiwaon na nato guys para makakaon na taanin nan inin guso. Abi ninyo guys, sa una pa ako nang hanap ng guso. Grabe, ang tagal kong nakahanap dito. Dito lang pala sa ano, sa Amazon. Ganito lang guys, paggawa ng ano, ng guso. Kisa may gimingaw din ha ng guso guys. I'm sure everyone in there, mga Surigao nun, mga Bisaya, halos nga nakakaon ng guso. Paghingaw, jaon na ano, nan guso pag adto ibang bansa. Ano na, gimingaw na guys. Isud lagi talaga mag Surigao nun guys. Hamok Karajaw. Dito sa Surigao ini. Hamok. Hamok means guys, marami. Maraming gusto sa Surigao guys. Yan ang Surigao nun na word, hamok. Ako nang akong gilinis sa maayo guys. Kaya di na nako siga, ano, hindi na nako siya hatlawan ng mainit na tubig, kaya para malinis siya talaga guys, kasi kinilaw nga. So yan. Super linis na guys. Ayan yung gusto na natin. Ayan. Surigao nun, mga Surigao nun dyan, o mga Bisaya nga nakakaon o gusto. Kaway-kaway. Gimingaw na mo ani. O, makahanap na mo ani guys na sa tadadang sa Amazon lang guys. Paliton lang nato siya sa Amazon, pero dried na siya guys. Imo lang siyang humulan. Dayon, ito na siya guys. Bumalik na siya sa dati. Yun. Okay, ato nang hiwaon ang panakot na to guys. Gusto ko siya para talaga siyang kinilaw na ganito. Pahaba siya guys.
Yan ang gusto ko pag ano, para pag kumain na ako guys, kakainin ko siya yung ano, talagang onions. Kasi maramdaman mo talaga siya guys na kinilaw pag ano, ato ning pataas inin paghiwa ng sibuyas. Feeling nandyan ako sa Surigao guys. So ayun. Lagay natin dyan sa ano, sa bowl. Ito naman yung ano, ginger. Hiwain ko rin siya ng pataas at saka maliit lang para makakain din siya pag kumakain ka ng ano, yung kinilaw na ano, gusto. Isama mo siya sa pagkain. Gagma dun na to og hiwa ini para makaon gajud. Tagdaghan ako nan ini ng sibuyas na dahunan para lami atong pagkaon. Ma-feel talaga ang kinilaw na to na gusto. Kamatis, masarap. Gusto ko talagang kamatis guys. Gusto ko siyang kainin ng kahit raw lang siya guys. Yung ano buo. Toyo at saka suka. Buhay na kami diyan sa ano sa Surigao guys. Inan kamatis. Okay ba akong Surigao nun guys? Lisod man ba dyan mag-Surigao no? Mag-Surigao no na wala ta sa ano? Wala kay kauban at saka wala punta sa ano sa Surigao. Lisod man ba dyan? Mana ang atong paghiwaan ni guys. At saka mayroon na ating ano guys, yung gusto. So, ato na siyang isagol mamaya-maya. So, ayan guys. Isagol na nato ang atong ingredients guys, sibuyas at saka onions, kamatis, ginger at saka itong guso guys. Yan ang guso natin. Masarap talaga. Okay, ato na siyang sagulon. Ato na siyang isagol ang tanan natong ingredients na sa kinilaw nato nan kauno nato kuman para badya ito. So, kinanglan taog suka guys. Bisag unsa nga suka guys inyong gamiton, okay lang siya. Ang akong naasa akong balay guys is Silver Swan. So, ayan. Lagyan natin, estimate lang nato guys inin ano, kabalo na kita nan ano kung paano mag-estimate nan suka guys. Ayan. Ayan ang suka natin. Saka lagyan natin siya ng syempre asin. Ayan karami. So depende lang sa inyo guys ha. So walang measure. Ato lang siyang tilawan guys. Pag mahuman na. So lagyan natin siya ng, naglalagay ako ng sugar guys. So lagyan ko siya ng sugar, kunti para pang paano ng asin at saka yung suka guys, pang kontra. So nilagyan ko siya ng sugar. Depende na rin sa inyo guys kung gaano karami ang ilagay niyo sa suka, na suka yung ilagay. You know? So ayun. Saka lagyan ko na siya ng ano, ako na si butangan ng ano ng magic sarap. Kunti lang guys ang ilagay natin na magic sarap. Or depende na yan sa inyo guys kung gaano karami yung ilagay niyo sa ano. Kasi iba-iba yung ano natin, di ba, yung timpla natin, yung taste. So, ayun ang bahala. Okay, here it goes. Dan nandito na yung salad na gusto guys. Kinsay gimingaw diha, kaway-kaway. Pwede na ninyo makakita guys, mahanap sa Amazon. Bibili kayo dyan, pero dried siya guys. Babalik din siya ng normal pag ano niya siya. Ihumol sa tubig. Ayan yung lunch ko guys, yun. At saka mango, yung dessert ko. At syempre, may tinula kong salmon na with pichay. Ang paborito ng bayan, rice guys. So ito ang lunch ko today. Rice and guso. So kain tayo mga langga. Mga taga Surigao nun dyan. Mga untaninjong tanan. So pray muna tayo guys. So, samahan niyo ako. Mga kitang tanan din ha. Mga
mga friends, mga kabayan, mga taga Mindanao, sa buong Mindanao, sa nakakaon og gusto, mga unta ninyong tanan. Okay, mga una ta, sugdan na nato. Butangan akong sabaw akong kanon guys, kay ganahan ko na sabaw sa akong kanon guys. Gusto ko yung may tubig-tubig na akong kanon guys. So mga kitang tanan ana kani kaayo. Mga unta ninjo. Ayun. So maglagay ako ng gusto guys sa ko. Plato na ako guys. Nga unta ninjong tanan. Daghan ako, butangan ako daghang lamas guys. Ayun. Masarap na masarap ang gusto. Palaway-laway lang sa ako ninyo guys ha. Kay baka wala pa ninyo ni nakit asa paliton. So karon nakita na ninyo guys, mga unta ta ninyo. Magkinamot ko. Lagyan ako siya og mga panakot. Gusto og panakot. Ayan guys. Lamig jud kaayo guys. Palaway-laway lang sa ko sa inyo guys ha. Sarap akong pagkaon karon. Ay guys, taon ta ninyong tanan. Murag lamig gid kay akong pagkaon sa sa gusto. Gusto sa akong kaunan. Guys, salamat talaga sa inyong panonood diha ha. Sa tanan mga Bisaya, salamat kaayo. Mga Filipino all over the world, not only Bisaya, but all Filipinos all over the world. Salamat sa inyong pagtanaw sa akong video, sa lahat ng nanonood sa videos ko. Salamat po. So, i-end ko muna yung video ko guys. So, hopefully, next time, makabili na kayo ng gusto kung saan man kayo sa mundo. Makikita niyo yung gusto. So, hindi na kayo maghanap pa, kundi bibili na kayo. Sa online lang siya mabili guys. So, masarap talaga na masarap. So, thank you sa inyong panonood. Thank you sa support niyo palagi sa videos ko. Sana subaybayan niyo palagi yung mga videos ko para masundan niyo talaga yung mga videos ko na i-upload ko dito sa channel ko. Sana hindi kayo magsawa sa pagsuporta sa akin. So, daghang salamat. Daghan kaadjong salamat sa inyo mga Surigao-non. Sa mga Bisaya, daghang salamat. O sa mga Pilipino na hindi makaintindi ng Bisaya, maraming salamat po sa inyong pagsuporta sa channel ko. And I will see you next time. And God bless and stay kind and love one another. So, yan ang ating gagawin para maging masaya lang sa buhay guys. So, thank you and have a blessed day. Bye-bye!